Good morning Ate Kapit. Good morning. May ano na, may araw na. Hmm. May araw na sa labas.
Morning, Tila. Good morning. Good morning po, Tila. Di mo nung bagas mo. Buo ay. Oh, para ka lang tulos na bagong ani. Morning, good morning, JJ. Good morning. Ikot-ikot channel. Thank you. Maraming salamat. Hindi ka nag-live, Jay.
Live ka, Jay. Yun. So, yun ang kailang. Kung nagdadaan sa po. JJ, good morning. Good morning. Purong bunga lang talaga mo. Puro paroy lang. Hmm. Mayang ano, mayang halo.
Thank you, Ellen Store. Thank you. Kuya Puji, thank you. Morning, morning ka dyan. Hindi ka nag-ano, hindi ka nag-chat. Nakatamsa ka na ba dyan? Baka hindi ka pa naka-like dyan. Yung mga ano ko dyan, ano, yung mga upload ko dyan, ano mo, panoorin mo. Yung mga ano, yung mga ads, huwag mong ano yun, i-skip. Tapusin mo yung mga ads siya, yung commercial, para may pasok ang revenue. Maya mag-i-end na ako. Tulog ka na ba? Sugok na naman bro. Punpo na naman.
Yun o. Ha?
Good morning, Kuya Jupat. Good morning.
Lolo, medyo pa, ay, 3 hours na pala tayo. Mag-in na tayo kasi magpe-prepare pa ng lulutuin. Tanghalian. Bye-bye po, bye-bye. Sa nakabidyo dyan, bye-bye. Tayo magpe-prepare na ng ating lulutuin. Bye-bye.